Yamo ni tatangan. Siya mang pinaglabanan. Nayapo naglabanan. Lagod di kalma. Naglabanan naman din namin sana. Naglabanan naman tataan. Pinagkunan na kanya washing. Machine. Ay pasayag tintin. Nayapo. Siya man latakang kanayon. Nayapo kakabagkat ko. Pwede nakadagdagsun nga timba. Nayapo agbarbara na pwede kakargador. Nayapo makapabisit pa ikinin. Labang alaba. Makapauma pa ikinin. Nayapo mute. Siya lata amin mute. Nakabambanog pa itagla. Baka hindi makita yung okay. Kaya po siya latam amin mga min mute. Aglaba mute. Niyaya po dapay pultit na. Ipit ni tatang. Kaya po dapay abot na din. Makita yung ukol-ukol na no. Kani dapay form na naka-RRU. Kaya po mute. Nagrurugi mo di kiti bad-bado na daya po di daw magamit tatagi kab-kab. Sa lata mo amin na po nagtugkira pan-pantida ka na brief. Nagagaangdod da mga family dito. Nayapo, ipaganapin nga din na kano agub-ubra. Kabiridyo ng agub-ubra. Ayapo siya alagon aglabanukan. Siya pa'y aginaw, siya pa'y agluto. Ayapo, inuji mata na ya sago. Makapabisi da pa'y kidimot. Ayapo, gusto ko mamo na awis na da mga mapan maag-jollibee. Di makdumot. Ayapo talaga makapabisi da muto. Nauman na akong tiagbiyagan. Ayapo, lagi nagbaling nga balasang na yan. Ayapo, mandiko. Nga manitadang siya man pinagharap. Kariyan. Nyamutin. Kanayin lagi nga kasi kang kanamimot. Kaya po, agtur isak pa'y kido. Ang tagkikang pa'y kido kakakang kastuya. Inok pinagkunada kanyami akalding kadabaka. Maunay mutin. Kanayin lang ang kastuya mo pinagpampamayan ng kanyami mo titata. Nyaman ni tatangan. Di na lang kinit kita di kito kalding ko. Aya po di narinig kan abong basadan kum terdan. Aya po, are you okay? Ampay nga ageme ka na ya po kum ter samot na baka maamatay. Aya po igi bedsheet na awanan niya. The bedsheet na dahito baka na itayabon. Di kita bangir okay kay laang. Ala okay dadi ganyan. Anda nababasa aya po si Kabraw ni awanan. Aywan. Giitik ko! Nalayos giitik ko ni. Sige balay na nalayo. Kuna kami nga ipa second floor dahil hindi ko didalagan yung second floor. Ayun! Nakaasi nga talaga natata. Kaya po dapat sisibiyag din kasi dapat laban ng Japri ka makipalok pa yun siya. Kaya po kasano nga talang lang na dahil dyan. Kaya po ba't nga itik. Dapat sisibiyag dahil ito. Dapat sisibiyag. Dapat sisibiyag! Itik! Awawang mutin! Ayan na, nangataysunan, dapat sisibiyag day dyan. Kawanan, po. Wanda kung buhay ka pa? Wan talaga ang wanda to na tayo daytan. Natay nga tanayapo ko na gamin ni pa second floor ni balay dake. Nayapo! Ay okay na nalagyan mo na malangayang. Kaya po yung ser-serpingan na yan, di dyan. Kasi ka nga min, anya, tatay, nag-chat MML lang ta, nag-chat ka pa kanya. Kag-ML ka, kastoy ko lang pa, nag-ML ta. Ang mo signal mo dito yun Di ka pa nag-chat kanya nga, marilayos ka nga yan. Tawin ko magibalay, ag-wifi ka di dyan, umakan di dyan, ha? Nale-F ka una, ag-ser-serving ka kidi dyan. Kapit ino pa nag-prompt na maging niya pabo, ha? Pabo? Ag-ser-serving ba di pabo? Kaangay. Kaya po, kasi ka nga, Lucas Jayan, agpakada ka, okay lang magkanya nga pag-ag-serving na. Nag-ubra kami na, di ba? Makipalpalot ka, ser-serving ka, diver kang tupayan i-dive mo, tabagi mo na niya. Tapatas mo mga road, dive. 1, 2, ready, set, go! Hi! Nyamo ni tatangan. Siya pala pagbagkatan na matipi. Ako di kiti maso. Oh my God, di kiti maso ako. Iba kami nga pedicure na alat ako ni tatang pagbagkatan na pala kakastoy mo. Makarampa na payaanan. Dito na pedicure ko ng ima ka sa kawan mo lang sa Zerbina na tatanga di kon. Ag pedicure na lang siya binantinenan. Tatang mo nga may motif lang ni kuya pagbagkatan na. Madigbaling nga grow pa alat na tagpatugkutug ko alatan. Anyamo ni tatangan. Pagpanitan nakmangki diti ikan. Aya, puno dati madamdaman kung agal-alang nga siya ko diti tinapintas nga balasa. Sigurado na nga siya day jayan. Anyamo to ni naka-barbara pa dito ini. Kita mo tiyag law-law ni naka-is scary.
Kasunod at tila kay dito ay kamang kurso na dati pintas ko. Di pa want to girarag sa aka ko. Anyamot to ni naka-pintas nagpay ko ni karkarupak ni mama. Mga sita silver swan. Ay, po mo nga min. Nakabarbara talaga ni madikayan ni nga grup-grupa na nga uring ito. Nagarot iso ti kaya ni tatang o ubra nungar kay nangalag nga ta dito. Kaya po niya wampay gayam apan mo. Agara naman ti umang karkarupan ni tatang. Kanya mo dito. Kamu niya ang kulong. Lumagong na pala nyo papanak ko ng igom na bani eh. Yung ano bra ito yung mabaybay mo't agapas. Hindi panuno na yalata. Tay nagpela dito ikaw ang mula maala ko. Labak-labak ang nagtugin ni tata. Ni, kada tumaw dawi. Ni, ala, takbol tayo ito. Ay, kaya ako dahil pagbalang ako na. Sama mati tayo ito yan. Marami namin tayo ito. Susay sa amon tayo ito. Kumana nga tayo ito yan. Ninapog sa mutin. Awang mamala ko na. Dapat maming sampay tayo ito. Uri na buksan ko na nangaroon. Dapat ay palamot ko kayong tatang ko kasi nakapulo. Sinisok na karya. Nagtumana. O taweng. Kaya po di kaya na ito yun. Wala po. Wala na pa ka. Wala pating sa amoy na ito. Wala ito. Kaya po sardinas naman. Okay lang ito yung next na tanga niya. Toink na naman. Hindi mo kaya daman naalanan. Tayo mo niya naalanan. Diba? Kasi lang kang tanga. Makikadwala ko na sa maalak ko, mare. Di ko hindi tuwing kay napanagibangin nga lalaki. Kay iba nga nakidi kanya ko. Nakabutong nakauti ka na. So papanawon na ka no. Eh, di pimanawa, mare. Kasi lang ano, dito danom ni una kadaduda. Bagsang karot na ganita. Pati nga nakapil timulaga na. Uy, sama banitan nyo. Apay ko mga banitan da kakasyokoy. Kako nga nakita niya ko. Eh, sakit na akong ko niyo. Kaya sakang-sang nagda-agra series mo sila lang ko, mare. Di ko maring mga kami mutan kasi mabisi kami mutan. Sardinas ti kanak. Siyempre isot lang tinaalag di sok kanak, di ba? Kung may sardinas pigay man kilkilaw. Buto lang kilkilaw. Tapos ito kurkura kami yung panganan niya. Kita nyo ti kadwami ni nangan mo ti baso, mare. Kita nyo kinabrain ni mga kakadwa niya. Ore kasano kapaangi mi brain kami. Di ko nagawi kami mutan. Kis-kisa mi mutan. Siyempre pa yung dat pala siksik na madeta. Siyempre kami siksik na madi masida deta. Kita nyo di kita ninik kan tapi kano tudok na. Tanong mamaminsa kano balitad ano pirituan. Kasalangan na matudok-tudok, maring. Kastani, pinatudok-tudok na mamaminsa nga balitad. Kasama lang nga na mapiripirito. Yan kita yung piripirito. Kasama lang nga na maluto. Nya, labanog ang aminan. Awa ba ito dalan? Hindi ko maring ito yung ramana mo ito na tilinutumin. Siyempre, inugar pag anong mga deta inalang nga ikano din maramanan, diba? Di ko ni kastani, inikat ko maging titudok. Di ko rin naman sausaw ko basit. Di ko ramanak. Pero kabarbar nga yan.